Okay, yo. Virtual Popcorn friends, na po kita, flip top, niya takay one-on-one tournament. Okay, for to announce, yo, make some noise! Yes! Fuck! Okay, shout out di ay, nagsuporta sa mga Ilinwaing, salamat kayo. Gikan sa Permeron, Dugdaron, nayapong ka, nagsupport sa amo, salamat kayo. Okay. Ditso na. Sige na nato. Save lang. Oh. Okay. Yo, introducing. Barrel MC to my right. We got Flip a Coin. Yeah! Ang gamiton, dili ng bato. Ay basin magkarasis ng buga ninyo. Pwede magbinastos, way pakisakritik. Ang mga kabuang ato natin kasi. Okay. Yo, Barrel MC to my left. Magingay para kay Warlord. Yeah! Sa'yo, paityon ang lalaki na bugnaw og sino kumulis dati sa babae ang babadi kalihog dayon rabag panggahit nga mura og ito. Shout out tayo sa akong sponsor na kasi Ilinwahing. Ang akong sponsor nga Ayala, Limkit kay Sano. Yo! Okay, let's go! Okay! Yo! Una mo balat, paminaw na to! Flip a coin! Yo! Pagsugod na ta, ilom lang! Flip a coin! Flip a coin para sa unang round! This is all yours, let's go! Shout out pala sa Advil Cafe Pasingnet. Binabati ko sa mahal ko pero sikreto. Okay, go na to. Yo! Instagram, papaalam ko sa iyo. Instant meal para sa magramong timbang. Ha? Di halata, di ka pwede doon. Kasi overweight ka, gago. Ha? Overweight ka, gago. Tapos di pwede kumain ng katulad mo na baboy ramo, putang ina mo! Picture taking naman dyan. Kaya putang ina mo. Kaya pag natalo ka dito, Lord patawad, flip side magingay, handa ang kanin! Kasi pagkatapos ng laban na to, si Warlord ay aking lilitsunin! Kanin! Sa flip top, walang gwapo at saka walang pangit. Pero paano pag yung kalaban ko ang mukha ay nakakagalit kasi grabe ang sobrang pangit! Ganito. Last na banat na to. Kaya putang ina mo, makinig ka gago. Gets mo, kiss mo, pwet ko. Time! Okay, time, ilom lang! Warlord para sa unang round! Okay na singgit, wala istorya, okay, ilom lang! Warlord, go! Okay. So, ikaw di akong kontra. Tagabugo daw ni siya. Bantog ra. Ang naong mo naghalimaw sa banga. Napay ilong mo nagnabuthag dinamita. Napay mata mo nagmatas bakunawa. Og napagisimod mo nagpredator nga walay maskara. Ako pa sa imo pauli ka sa inyo ha. Basulay mo og papa nga magpanak kali. Ikatong dili mo pa sa imong mama og papa. Silang duha pulot tama sa bulot ka. Okay. Unsa kay ngalan na libid Flip a coin. Gago. Dili mo na bagay sa imo. Kalami mo ni bayog ba to? Flip man na maki-flip sa ngalan nimo. Dukdukon ko na imong ulog martilyo nang ma-flip sa iyang pag-ayo. O kanang coin nga nabilin sa pangalan nimo. Kanon na ko na amigo. Kaya kanimo na kontra o sa liga coin slot sa computer nga gahulugan nimo piso. Sa atong duelo karon makatulog og mga sakit nga sulti. Mo ba mag ikaw gikarati? Di taga-undangan ato limang bukog. Dili mga bali. Umo na gitawag na brutality.
Matitikman mo ang lupit ng aming paghihiganti. Pabunyalan ka ni Jiva kung puste. Di ka pa undangan ito dili mo gawa sa imong tae. Napusol di ka sa babuhay nga blunsi. Imong libot, butangan ng live one nga kurinte. So bayo ko ang magialan sa ihi. Gamiton ko, nagpagang alambre. Kung final nga atake, iba, lubot ka ni Wakdong ni Jollibee. Time, yo! Ilom lang! Ilom lang! Flip a coin! Round 2, paminaw na ito! Ilom lang, go! Yo, Jo, ipaparinig ko sa banat mo yung putang ina to. Ha? Gagong-gago. Matanong lang taga Puerto, nag-promo ba ang Meralco? Bakit dala nyo ang malaking bumbilya dito? Ilong ay, malangay. Hoy! Sama-sama ba? Inom lang yun mo, pag inom mo ba? Bilan yung dala pirto karon ha? Inom mo. Hey! Inom lang! Puta no, ilok ko yun yawa. May muli ka pa to. 6-1 yung standing. Alam ko yun. Grabe, ang sakit makapanlait. Hindi naman pangit, pero nakakagalit kasi grabe makapanlait. At ang ilong ko, malaki yung butas. Tignan mo sa'yo, parang mansanas! Yeah! 6-1 ang standing. Pasalamat ka, parents mo kagawad dito. Kung hindi, putang ina, durog sa akin to. Mas gagawin kitang chicharon, ipapupulutan namin mamaya sa pagkapanalo ko ngayon. Nice one! Di mo alam kung sino binangga mo, ipakikilala ko ang sarili ko sa'yo. AJ ang pangalan, Jet Li pag lumaban, Deadly na kalaban! Kinsa na! Ako, kasmagi! Yo! Inom lagi mo diya ba? Kunin mo mga sagitan. Lagi mo ba? Inom mo ba? Sagita kayo mo mga laita. Ang bagong tamo karon. Yo! Ito yung beauty care na may skin cancer. Ha? Ito yung beauty care na may skin cancer. Di na ako nagtaka kung bakit. Kasi amoy pa lang nakakaanghit. Kung paano ko itong babalik na rin, ang baboy, ay wag na lang, ang pangit. Ito ba yung kontra ko, we? Uy, hindi bilat! Mas bibilib ako sa'yo. Mas bibilib ako sa'yo kung nakahubot, hubad ka sa ibabaw ng lamesa na may magsana sa bunganga. Yeah! At pagkatapos nun, diba yun, tinira ko na, beauty care na may skin cancer, ha? Lumalabas yung mata, yung tiyan lumalaki pa, at yung paa nagiging loya. Tignan mo nga. Oh, tignan mo. Tignan mo. Kaya ito ang masasabi ko. May time ka pa, mag-back out ka na. Tapos idadasal mo yung sarili mo kung saan ka pupunta. Sa langit ba? Ang swerte mo ah. Pag sa impyerno, ang malas mo na! Yeah! Okay, time, yo! Inom lang! Wala istorya! Inom lang, samok na kayo! Okay, kami na to warlord! Inom lang! Let's go! Okay, hilom lang palihog. Sige. Okay, maulo tayo mga banat, migo. Huwag ka na ulaw. Bro. Kabalo ba kami, migo? Nga sa atong duelo sa'yo, nagikapak yun, migo. Hiktan ko na imong lili o kung pisi. Gamit ang pisi sa barko. Ipaguyon ti ka sa among pulang nga auto. Og naamalay coin ang halali mo. Sakto, patulon ti ka ko sa kadamtak na sinsilyaw. Punta tili sa lugar na mo. Pagbaton mo, Crispito. Kay mga flip na mong tabugo. Pilwing na sa top, ang taga-Puerto. Og nagtinagalog ka. Kasi Bisaya akong pangistorya pero kabalo ko mo Tagalog, bro. Mas kabalo ko mo Tagalog sa imo. 1, 2, 3, go.
Dahil binangga mo ako, nakatapak ka ngayon sa red line. Walang linya. Susuntukin kita, guguhitan sa mukha, yun ang tunay na punch line. At sa lakas ng bala, ang lakas ng punch line ko, titigil sa pagtibok ang iyong puso na barabang time line. Gagantutin ko lahat ng iyong pamilya habang silang lahat ay nakapila. Form your line. At pagkatapos ko silang kantutin, silang lahat ay aking papatayin. And I will make sure that no one left behind. Isusunod kita! Isusunod kita kaya tumakbo ka na cause you're running out of time. Si kamatayan andito na at sinusundo kita. Your soul is mine! O, di ba ang in English sa tae shit? Kung sa isang bata ka nga nung nagsukul-sukul man ka nga tae raman ka. You are a fucking shit! Kung tae ka nga question, dali na kansilan, kaya usa na ka answer shit! Kaya dili ti ka kalibil, ani-aliga! Kung usa na ka kung tae, sa kong mata, one whole shit! Imong naong buligyan, kung imo maging tutungan mo naglubot sa kwaklit! Buta palayo sa ako, bisit! Halit ka nung babon sa kong uting nga hait! O kanisa nga bata! O kanisa nga bata! Wali ka mo mag-eskwela tungod sa iyang pagkatapulan! Kay unsaon man! Suyupon magtinta sa bulpin o ingnon nukos ang sudan! Bugawan! Bugawan! Kay kato nag-eskwela ka sa una, nakaigit ka sa eskwelahan! Kung gipahipo sa may sayan tae, iya lagi kinamot, wag kami tigdaspan! Pampalasan! Dagag pilas imong bugan! Huwag tungod sa kanagan sa imong bun imo naghihimong short pal! Time, yo! Ilom! Hoy! Ilom mo ba? Hoy! Ilom lang! Ilom! Okay! Parayo na ito nila Okay, ilom lang! Katapusan banat, flip a coin! Let's respect! Flip a coin, this is all yours, let's go! Yo, grabe ka baka panlait. Grabe. Di mo yun, di mo tinignan yung salamin kung gaano ka kapangit. Nagre-reflect kung ano ka dati at ano ka ngayon. Ang angit. Ilom ba? Ilom ba? Ilom na. Pwede magdago. Gigi. Padayon na kayo Mistoryan ako, Bisaya. Lungon nila, ang naong ganipindi sa batasan. Diba? Pero pag ang naong, wa na dahi batasan, pwede sampungan para di makitaan sa uban. Putang ina ka. Hoy, shit. Porket taga-Puerto ka, marunong ka na magtikwando. Huwag kang mag-aangas sa mga taong may balbas. Kami taga-Bantilis na hindi umaatras. Kaya sa pagdating na to, loko-lokohan, kaya kita. Pero pagdating sa gaguhan, worth it, di ko kaya. Pero okay lang yun. Pero pag natalo kita, huwag kang mag-alala, may bukas pa. Sa laro na to, tumawa lang tayo. Pero bakit yung ngipin mo lumilipad na gago? Anong sabi mo? Wait, ako nagkapnit. Di, kwaknit. Nga sa'yo putang ina, parang sunog na kaldero. Ha? Ito. Ano ba yung gagawin ko para mawala tong putang ina sa pera? Di niya alam, yung kinalaban niya MC rapper sa bugo. Kaya kitang katalunin kahit saan mang itablado. Kaya kitang lampastangin. Tayong dalawa lang.
Pag nagkakasama tayo, ililibing kita sa impyerno. Ha? Naaalala mo yun? Hala, sige, balik-balik lang istorya. Bubanat siya. Kaso mo ba? Hala, shabu pa. Manang resulta, kung adik ka sa medyas. Nawa karon ka panimaho. Kaligo sad bay, uy. Na ako masabta ng imong aura. Kung sa Dragon Ball, sa bugo, si Vegeta o si Goku ang nag-fusion. Pero natingala mi kay sa paglusog namo, naadiri si Majin Buu, nagadako ang silan, galunat ang mata, ang napay tiil nyawa nga murag luy. Yung banat mo, sinulat mo. Yung freestyle ko, nakuha sa mukha ng gago. Kung di mo alam kung paano ko tinalo ang mga MC rapper sa CDO, dito mo lang makikita kung paano kabangis ang taga-bugo. Kaya kung ako sa'yo, time na. Yun lang ang bara. Okay, time, okay. Katapos ang banat, Warlord. Ilom lang. Okay. Warlord, let's go. Okay. Hoy, tagalaing planeta. Kining flip-flop nga liga, mga tao na may pwede aning, anong gaapil-apil man ka? Di ba si Piccolo man imong papa? Si Frieza din imong kuya? Putang ilang limig ka sa aming planeta, lumayas ka! Pauli sa inyo amin, tas wala pa ni nag-super saiyan, akong itsura! O kani siya nga bata, tungod sa iyang pagkamanyakis, tanan hayop iya ng patulan. Pati among anay nga hiniktan, iyang gikidnap, tirahan niya sa kuskuhan. Wakay batasan! Di mo pag yung 69 pati iro sa mong silingan! Huwag nakita na ko nila sa ilang balay, natingala ko kay grabe kalingas. Akong iduulan pagtanaw na ko, sus, grabe ka paras. Huwag patawan ang ulas, kag-iiyot, pati hulmigas! Huwag ka! Sa imong matira, ako na nang naibalaan. Kaya akong mata doon na ni Byakugan. O sa dili ko ni mo dali masamdan, kaya doon na ni Armor ang akong dugan. O, kay gipildi malagi ni mo si J-Bax. Gusto mo ni malos iyang mga amigo o tanang mga flip-top MC. Gamit sa akong word day, gusto kanila patyon, mao na ilang mensahe. Busak among mga tao din, hey! Gusto! Ang mga tao din, eh! Gusto mo makitag taga-bugo nga gimorde! Patyon ako siya, iyang pamilya, in no particular order! Una, pabunalan ko na imong ulo ni Tors ug Maso. Og samtang nalipong ka, bro, ikalubot ka ni Johnny Bravo. Og samtang gilubot ka ni Johnny Bravo, ipatsupa pagkita ko sa imo, ang uti ni Bulo. Og tawagan ko, si Pungoy og si Buloy. Iparip na ko imong lula sa punuan sa Lumboy. Habang iyang gisop-sop ang kutipot ni Charlotte. O kata imong lulo nga sige nagpagwapo, ako tong ipalubot ni Negative Zero. O patilaan ako ang lapalapa sa imong lulan ni Ribo. O kato imong manghod nga bugok. Ako tong ipatuok ni Lidziwok. Og si Islam, Brad Yates, og si Ring Nels, ako silang suguon nga butangan ang bilat sing mamag ukok. O kung ang ukok mamatay na, akong iparip sa ila imong mama.
O kato imong ate nga sige lang pagwapa, ako tong ipatirahan ni Tisoy Daplin sa kalsada. Dili na ko ipaundang si Tisoy. Dili na ko paundang si Tisoy antod ang bilat sa imong ate dili mamula. O makaingon si Tisoy nga, shit, ang saya, di ba? Og samtang sila girip imong ate ug mama, itlog ni Benji og ni Luwitski, ipaumum pag ko sa ila. Kato na imong kuya nga sige lag patsoyens. Patilaan ako saya ang bugan ni Makins ug ni Kins. Habang imong kuya nagtira sa bugan nila, pabutngan ako ni Dungyan siyang lubot og granada. Og gamit ang bullpen ni Mr. Pence, ipadungga pag ginako ang utin sa imong kuya. Og kung dili pagin siya magpura, ipalaslas na kuyang simod gamit ang blade ni Wiwa. Antol duha na silang bungi. Og samtang sila nalingaw sa imuha og sa imong pamilya, pabot ngan ta mo ni Kings og bomba kada usa. Akong ipapindot sa switch, mao si J-Box nga kasumbagon na kay sa imuha. Kung di ka gusto nga mitabula sa imo sa akong atubangan, luhod og tuwad. Og ingon sigit pagingon. Warlord, patawad. Okay, grabe bugat kayo. Okay, yo. Make some noise for this battle. Okay. This time, okay. Okay, grabe. I'm sure magunaw gid pag-ayo, triple time magunaw na ang judge karon, okay. Judge decision. Okay. Let's start. BG Boy. Yo. Grabe kasi Warlord, gibundak niya tanan niya mga litra. Mora nang masulti sa ako. Negative 0, apel ko na buong ko katawa kay grabe kay kabugat sa iyang litra. O ikaduha, gubot kayo ganina. So wala kay ta nagasinabot. So daw pasalamat nga nagpadayon gyapon ang ilang dula. So akong boto gid karon. Unsaya halata kayo nga siya gid. Bukat kayo. Parang trip, wala na nag-graduate. Tore si King. Ini si Flip Acoin. Tsada ya po niyang mga banat. Mga Warlord, mga tsada nga tagas kayo. Narabi ka bibo. Nasaya akong buto. Yo, battle between Flip Acoin versus Warlord. Okay, 3-0 ang boto, Warlord. Dre.